of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Sanga pene nupo mo ayo. Era pa. Orang kay di tayo kayo pun ti church me yeta. Anausu aromen. Sila mga pusmayan ako na nakawan na item. Sa pusmayan ako ti stage. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenues, as you behold all its beauty
Kaya nang harapan na beri. Sanga pera mo nupo mo ari. Simani nga tuta na ti bukia na kaya ang oran ng live, ti radio, ti YouTube, kamapin na musmaya gina na konta ko ang orayo. Okay, sa busya na itira rin, yung ayari, imiyo ko kinayo, sa busmaya na kumuwabe, nakanakwa na, suwante meon. Harap. Ayah kan meron rin tayo rin kaya. Ayah karapa. Semakarapana dia so ako na mga kanina ba tayo rin kaya mo sa mga kaspuwa kita ba. O nungura aron swan te meron din tayo rin kaya. Sakawawa ba. Saro ko no waking. Ara ko no wanare swan te meron aron din tayo rin kaya. Sasa nungura gina te akan siya marage. Te takakamakuri. Ni mekin tiran o terare otan tai o de tau beng men de tairi kya yo o saru ko yon te ya keng ke tiang skawawa ba terare tiang punte ba ya sa kona nora rabatana keng mesi kona na mekin na kana ya rare sinoria menda tanan naro ka kana mainging peya tapi tayo sebut na mekin na naben ako ina tamay toroking ani tabay at yang skakwawa na ba kaya karika kaya tam o ngayon naben yang anak ina be dirari tay kay ni mewa ngayon ako na naben di kira batana aka ngay yarora nabe kaya katutungan ng tayari tieswa king ite akin na ba tiyang tabay ang kakawag ba kana kwag kunan darin kami na roy tiyang eta mero kaya isa ki o iya kunan nangano ko te merong ako wagi ba tiyang enang kora-kora na magulo na kontera bata o tiyang diba tapo takabanian ta mero kunariya indare kunariya in meran tapo yarare isa ki kana darikin tari ay kanya tapo enang kakawagi esko nandare na mekina yay ki noirin tiyangan ite kina ba kana tita yari mon bungya ki ite oy yakuna na bendare na mekina na betirare tiang na bere ke te ke ni me u bangke o sina ko yonda ke inanon menana inanon terate biroto o me na yonda ke terare intera ni ke o kakwa ke bangkwana re ira ware tepina te minis tepina te tiakan o yas pa ko nandare te ting kanya na ikira ke keng awane na betira tiang na bekeng tiang na be anda ni kakawak o ko nan nanganira terare te merong kakwa ke batiang kana kapota wagi met chamarage ko konan nare nakamarage rawa ta wiki ako bunti meto ni meuke meti tiang tapi wate tiakan ke te minis ako kona ko erare kwarota kena beking awani rana are ponganan tiang skakwawa ba nanona tiang bunti bay ara ni kakawagi na konda batara kana akia menda batara o sina konan nare ena konan na na berare meura awan ponganan terare tiang na kon terapata keng terapata waikan ne keng ngaya era ini kora aron nanara
ana makuri tiang tai ta beta stok ba tiang asapon nara are sinonora kane yara are mainging ti tanan naro ka ki sinamyakin na kangai rora tiang are sapon kaina tiang era are eugi geng me kwa kataya payay yan tiang ngan bangay nang kakawag pe ako na nara are ina kami na payay kani yung sinanon tirare yon ti screen ti tayay pain na batara ri anang kurus rawana te buro me te kidney me te tirare ay kiki apupuran ba na batara o ngayon na ba nang kura-kura na ba tirari tiyang king ite akina ki batiyang anay popo kito wana enang roire ba ikunan nanganira ti energy ena ko mentera to kura-kura king ar sinakunan kora tabera men samara kare ko kanna o wana makuri tiyang ena ko ni popo ki ba ko sinakwa to kura-kura ari mentra batara king ane tarare ti ana makuri tiang enang damiero ana konte rabata stok maira baka kisisan na marake ora bataras kiska ka makuri mangaya tiang makurin te taya anekeng skona nori kane tapoy kanang damiero ay tirari tiang ay isak ya sinakona rari nanay ang geni keken na tapoy kami na kangaya rari dari kinta nani kai geng tabe tay ari akai kai te tabe nang bubra ke to buko ni kai sikunan rare yang ngaya tapoy kanya ko na ko yain rare na ko nanayay tiyang ke ko nay ke na ko nakabesay ke kina paisak te tapuan ninda na naro kare ko ta ko ba itanda ke nang era are terawata tiaro kay anam tapa ko na ko yain rare ni ke na tiyang ata mero saksi ngaya enang sikiro ina be dari kin tari keng to ngaira emena raw si dari kin tari nang kakawag kunera are kunay kirage tiyang tayare ko irawata tiang ako ikiragen ita yan ako na uringa pa kaisa kana pa mem ete agina gina pa ipupu gina na ko yo meta dera ani ni pneumonia wa era aka kai ke pa ana makuri kana ko tera karina tiang ata meron ako nda batara na ipupu gi bugin teraran mo gotakin tanan na marang na kon ta nda batara ka nakagin te riba ke te langs tanan te bro o ngai tiang enanang dana are gi ako igen na rabata o ngaya ero ko te eri ki pati oxygen geng kana ko ikike na pati yang o ero ko na konda batara o eri ki pati oxygen na kon terara geng ari apusi ay o terare o ekana ko terare ti tiang ari ebuaka kage kanga ron terare te kare busu ang kanya narare te pupuna re ebuaka kanya yakakin na be terare terapata ke ko ikirage ya menu women pairim o ina kon randin na o ina ko na kon te meme geng o mente meme mongosina ko na konta nara ngayari na kontirara o ya busi kani o may kani mente te meme ya mga kosina ko ya mga koka ngaro ko ang kosina ko ka ki bayari ki baterare te takapon ta excited ke te bu bare ya kinang tamero mete bu buan ke tiangan etangiri terare tiaro ka ke kangaya ka kinangare sana terare tianga tamero men tiaro ka o tiaro ka yana tiang are meidora de buaka kana de menen batara ani bonganan derare tiang kota ke bangaya tiang menta kabanian bonganan na konda batara stato ko babon te pai ya kya na me sinauringan de tahiri ki ais kauringa ki patiang en ang kakawag erang ni bonganan na konda batara akian tiang are sende akinna ekona ni mete batara ayo king sinona ronda na kargi pai tiaswa o erang tamero king awan nga na kunuria ako na ni kikinita tananda tana tiang mentabay kaisak pawan ni tiang eta mero sa karito kuna kun minararikin ta kaway o koy kikin na ba mito kuna kunen karawa migis amix sasge kuna ikiraget yang sakyan ne king kuna uringa pakana tita parirawa ta yey businta na ni kamere bere uringa pariti e mix terare tiang ane me pupunta na ni ka yek ta mero sakyan nan ta bandare na kuni gigina tiang te bayan ang kakawa kana ako exercise na ba tabi tay to yek nang diri kana exercise sabun sis karas warm up amina sa walk na ang kes walk ni tayan na siga sa mga karawara ku down king me simama ni nga tabay to wana eran kakawag kuna nang kabuburay kay kem titere ko walk yay o ko te ya wana na be tirare kabuburay kem keng pangayat yangan ngayan na enarin na ko ni memem o nakaisa ka memera keng ari yasan de agina po ngana na tabi wan ne tabay ang kakawag sa ururing at yang sagi tabi sagi menapa nga tabay to sinagi nang tabi agin na met yang ete agin agin tayo yo pati yang ayak kumew yay
akyat yang ako na meting. Anda benian dari ni kakawak. Sana ko ni nori ni kita bewa kakawakin derare, ikikinakin derare tiang king. Ite kinakina bewa tiang. Kane yarare, kane emang anang warere kina konda batama de kwa kina invest ndare. Nang kamene na ni kikin na, auringa king. Ti pupunta ka ke pupunta meyang ti on tano. Kona uringa bangaya, ina ko ni din ako. Temoni ba ige din ako, ina ko niya mera. Ngaya rin ang kakawag, kung nakangan ka na ko tanaan poisin na ikan kapupuray ikira gintiang, ngaya ina ko na nang ano ko terare, ina ko na nang ano ko. Ti meron kin kaisa ka terare, tirara mete bro ke na makuri roy. Yaki makuri roy, kona uringa pa yaki ta mero. Ito yaki na ba tiang, titap na mouse ko na nang kakawag, nin na mouse ako nakatiya yay. Pa kana titap ako na ko na titap rawat at tiang yay, kona uringa ba kana ako mesu o kona na roy terare tiang king. Anda meron terare ti tipai ako na kona pun plan roy ni karawa roy aron na mouse. Tapi tayo na ba aus tabi wa. Ako na ria anang ni pono king o wan na be ya ko na ra ko na roy ni mesu roy pe pone kim or tirapata na be ya ko na be rare ni merurung na ben titai yan ni ko mesu king nge do ipuno mouse ba yay window na may yam kitchen uringa ba na titai ko nang mesu yay si kau get e lights off am daura ko na uringa ba ko na kau ka rare yam kitchen king ane swan de mesu ko na ni mesu oi rare yam kitchen e pa enariya indari ko kau kana ko nem dari am kitchen da ko kabeya ke ko kumenante pa ina ka ngai na ko nan dari hindi na ko yai tiang pa detayar ko akaroy ko na uringa ba ko mesuroy pa ebusi roy tirara na pa bare tia tirari tiang are maguri ki ai chok chin ki arin da batam o wan roy na maguri ya karawa roy na maguri detayar ko musira wa yai ke ko mesu ti tirari te pa yara ni kakawak kuna nang dari kuna nanga kabesa ham tay gendare ni yang waya penera am tay ndare ni gegen atiang pati tayare era watari ki yai tiang ako akto ki ni gegen na kona uringa pa te poisin na ren batam meni gegen again de biera ka uringa pa aperina kona bageng yai bayai ka agin ang roire na konderare mera kira batara kagin bubunte mo ko geng tay tay ngaira tane mo ko sa punsi tata bene me ngaira king o sumama ni nga te kaya kanya raus to wate ay kami na raus o pun kain nebe raus ay kai kawai uringa bate terare pupunte mo ngere ko mo warere gere terare ana urupay na kom ke ko pare fiuta terare tiskares king o to ti terare na re teni mo ko king kano ko na uringa bangke ko mo o ko na riyay enang kakawag taraya kain dari kimage ko nang mo kana ako tako ba ungin tiang may kay o uringan ke boko na riya indare kana mausi kay o unin tiang ni kangay uringat tayo mo ko ikikay pare kung na uringa baka na yogi tiang o ay kiki na terare pupun na mo ko kana maus kaya ten na maus ya kakawak kana mausi kay ang kaya kumena may yara are men may bugiya pare yogi tiang o yogi na kawagin ni kangay may pun roy na riki kung na pun kararuwa ko na kung detapo ako na mo ko yaya waki yay kain dari kim pare nge ko mo ko nge ko uringa na be pa ya ni na be ni mo ko na ke amena yara re yon tano o ay tekin na re yan ang kora ri kana urupay na ko ya na ke mo ko o ay ge na pupun nan re ammo ko geng saksi ngaya geng tirare nang kakawag itata tiran are ko tata uriya dari kin na mouse pare te pupuane ngaya na be ako na be nang ano ko na be terare tiora ke geng o ang kain tayo kay ya kura te flu o inang kakawag awane geng ka dito po kararikin na mouse may bayanaki kura te pupu kana ako te bayanang kura te riringa awan te bayanang kakawag toto po kyan rarikin bayanaki te pupu geng ay kanya tanan pupunta naan ka geng de bere ako sikuna nori ang kay kastera re si meroro abusin ka tanan ka sige kina terare bubuna ano ringa pa ya kita mero ane geng uringi amia te ay nang pesin ka nakakamenay dari kinta kaway pa ko na uringa pa tetay ari ata ka dari kinta kaway ko na atay pa ay keke na tetay yan na beterari
pupunta rin, teka, may delivery pa kaya pa bus. Medera nang kakawag, guys, kakauring nga, sinariya ni rin, inuring nga tira. Ikinakin tiyang, eta meron ay isa, tabo niya sa namanivya, ane de tabo ako na riya rin, nikabesa yay. Ikinakin tiyang, pat, tataya rin ang rawat, amtay yay, ako na uring nga, napatam, may namakuri roy king. Awane, kakwawa pa, si orang kaya nang ako nandege men tanan po bay kahagta mero ori ki ngaira de sarare sika kai ke sinunumoni ako na uringa pa ane na ben ako nandare nuko na nangano ko tera te orang ke geng saksi ngaya te bekana ko geng awane doi rein tiang te dai ayo sika kwawa ba anakari bay te eswa yang anira terare tiang oi na ini kora ana makuri awane de terare kane ikota ke terare ti amara ke ata merua ti takakamakuri ni mekin tiran ti kota kuara kota tawe ko yan diriringa o de tau beng ni kota ke metiang o ita ko be ena ko na rikin dare nangan ko te merirung ngkuere ko yang wana beta kasirim geng kaya ikai kana ko iri aron ana rare ana suara ara suante meurin te ta ye ya sangana ki esa ro ko yain tiang ako na uringa ngaya ko na ni fit kana ko tawarai merenum sa uringan te tahiri ki ayo tiang kapesam dai ni kira ke tiang te ta ko usiai uringa kabuburai kira ke ko kira ke kabubura ko mako sinakwa kana are ngai te akinna era watam dai ni kira ke tiang ako na uringa pawan na be era wata na be na ko tanan poisin menda batam awan na rongorong te tahiri ki ayo kampesin dapaking sa kainiran de dahiri kaya sa pero na ben deira ke tayo sa deira ke sa kainira ke ngaya kain de ten sa ikay ngaya sa boberakin tataro tamera rikarawa koraba ko taon de meton nang kawakin koraba rikin de tirongorong asan nong rakin ang tayo yuto wa pangaya tiyang arang kakawag ito na koira ang karigibay to we sabusigo to we ba sinana ba ano ni meura to we to sintayin ako te exercise sintayin ako sinakabuburay kiragen tiyang pangayan ako na nanganira te meridong nakonda batara di ki meni mera o ngayon nanganira na ba yey to kura men amara kaya kikiskani o ngaya mga anak ko ba eri ki patirare ana makulit tiyangan sabusigo to we kabaya tan te meton nungungura te akan tiya kami da paipara ani kota kami tera te suante meuri pana te meto awana era anak si yung oraya kine to wea mana anak aroya to wea wana kakwawa patera paya ikari kina koya kanya airan anon tanan suai kai to wea paya ina to wea ngaya ngane te meto te meridung tayo na kon kona nanganay tera bakaun kona spawai suai bugin merurungin na patara to wea sinay mga ongora na rin mina sa pusi ko rona na peri na mga tiyakin am tiyaka nga na tira pa kauta wana rona to we pa ina timya to ana ko na ndigis pa ngaya tan ongora pa ngaira kisa stimya to ongora tayo na tan bura ngaira metam to we para yara bura narandaran ni Su Kristo ara we sa kamyaw amen kanda ba takatak sa karabat ya uto kaya sad na kun tairi kayo rarabat tira okay saro kun ti jawari nang nakoy ti theme song sa busiyan na ni kabe na kain ti kurubu church ti akare sa be anak may na sinakanawa ti theme song rarabat
Hey. Aram Emaka. Aram te maka, aram te mewi, aram te me. Uri ora, aku tantero, ora patia. Aram Emaka. Aram te maka,
sekarang pada tim song ya san nako. Seron teacher hari. Sinang orang yang nanti akan menti. Meron na taratak. Sabus main ako mo naharap. Ayun, kahit tamin waki, karon na alapain da baka utuwan ayo, may mo ikayor, kanta nga pa. Sa tawroin ka naman tayo di kay? Unang panahon ka Mauri na ko imiyar korak. Inanon da tayo di kay, kanta ba na ni Mauri? Ake ba yan po, inukan ang kaya na ko ang orang? Sara kon na nakaisuan tayo dik. I see isuwari kita tayo dik. Kita ay siya na warik. Ayaw ito kinapakanuan na ako ang orang kami. Iyon kuro po ikay. The front ay yung nakontapono, nakontaring. Mga yara, inang kakait akong kami, bugin din mato ang doro kumin. Katuwa tayo dik. Sekaraw tayo katautanan, kanuan tungwet aring gepong, takaraw matiyang, itapari kita utanan mo saraw kami, bayang ang nahiri kita utanan ko na kurami, sa mga kain, panin,
ndoko on fresh in the kayo. Kunori an naron na yagi to kinta kinan temon tairik. Kamagi manan nansi kay kamdok. Ako noon nan ndoro komi. Yay te pa yarang kakawak. Akam no ngora. But the teka amon tetap. The teka rebon na teka teso yarang ni kakawak. Ang hindi tayo atatan na nakatayan uruan na tetekan. Inakatayan tutukoy ko. Inakatayan ni kakaya tutukoy ang bakunagi ko nando kong nora. Una po ni piyan ko niyan. Anya na maguritatan. Mateswa. Erang ito kari Yesu. Erang ko koring tayo nako. Ay tangin mo kung natima to anura kaya ko apan roy kanon to kangura. Yon guru buwi kayo. Ko yan ko mata ko online na live stream yon na Facebook ani Adventist Hope. Ani ko ta man ko yan ako kumemata ko na ban nura na re Hope channel. Kiribas na YouTube. Ona mauri na ban tayo kayo. Imay na suwagin ako sina tituta non tataro ikaw kira. Tamara ko mo ang tamaka, ayang bait sinapogi at oroy-rogi. Stapo aram da tayo di kayo, bukono ro nila, kasi sinag mga urana pa amte, kaya tap. Pun nagyawan-awan na kira pa kauran, kunan ka para amte, kami ako punpa ako. Punong ko ya ako ta amte, asa pusi ko na rin-inidan tayo di kayo. Ngayon ma, tari na mamanaran ka pa na ikaw ng raw, ay kano kung tayo di kayo, pasan ako yung mayroon ni Yesu, ay raw, oras sa kameo. Amen. Tayo kita wana. Ayaw man ang ataman na. Siya matati yutay at sarili na parang nataki do yutay. Ayaw man ang kaya Yesu. Tuwa yesan nung ora. Anak ka para Yesu. O irang itikin ano na. Pahin ka pa na kitaki ni Yesu. May bukin na pati yutay ang aya. Ora yutay ang ako ng ipay ni may Yesu. Bari ito ya. Ngayam mo na matay ka man ikaw. Yasapar ko tuwa yun. Basta mayroon ko na panikano po to. Ani bukin na. Ayaw tabantayan ako yutaya, bangayat ako bangayat, temuan na ron, hindi, imay ni Yesu. Ayaw ko Yesu, hasta po maya kasiya, na yun naman. At man, naiba ko na, tiwama tayo, at din ko to mo. Ano ko to mo? Iya pwede, pinanginawan ka wala Yesu, iya ito pa yari nga, ginano ni Yesu, may yakarapan ako ni Yesu. O yan ako, ibong, o yan ako ni kawara Yesu. Yan ako ni maruro mga o iyo ka naman na nakarapaka utumanan, rapi ti sarili. Sa tayo ko ba ti sarili, ako na kung mayroon tiyaswa. Payaki ko na tiyamata, ni karoy kakaya, ikakukuroy. Nga nayaki me na tiyaswa, ilo na. Anya na tayakan ko tamo na ko ni Yesu. O kaya ka Yesu, na nakunuri yan may nanuan. Kaya ka na ko, inayapon ko, Yesuan ko. Pangka nayaki mga bungyaki tiyamata, o yaki ko na rin. Nuyan ti Yesu. Sa kakari ka na tayo kay Yesu, mga tako Yesu, ipon kuwawa Yesu ang ko. Pangkanayaki bungyaki ti amatan, tiran noon ti tamnay, o yaki konan din, nuyan ti Yesu. Raw, ayo ito ba yan ang kakawag, na marurwagin ng tayo kayo. Asun na marurwagin tayo kayo. Te kapanya, kita kaisira ni babes ito. Kwagi ko na andin nuyan Yesu ang anano ba kwagi din nanon tapayay. Parang ni kakawag ay puntakin na Yesu. Kwagi din nuyan Yesu ang anak kwagi mga bungyaki. Ite atay ka Yesu yak takin na mga bungyaki kung mga naon bungyaki ron sinam. Yak itakin na mga bungyaki na tamay. Tapabesito. Takay sila ng babesito. Ara ko ang urahan tayo kayo, ipuputo yun man. O ilang kakawag, tapabesito, naroon na yasan suwang ko pa, ayo takawain kami awag. Kana pa kwag babesito wag. Kwag kami awag. Kana kwag babesito wag. Kwag ilan nuyan Yesu. Antay yatak. O ni Yesu yatak. Yan ang nikakawag tapabesito. Di araw-araw Yesu, ilakatumana pa matuwang keryo. Kung natataparin ako ya ituwang keryo, tapabesito, eh di na ba, amen.
Ge kanana ko Yesu untuk komisionari yang ada mata iu mo anu ada bimer wewe. Mangaya kam nana kon ka Kristiania bodo nama dan ka banai. Ni babesi doya na kono naran tetama matenas matetam na yarori. Nei dei ya pa na ka banai peke isuangin kami tau. Anoria yang benar benar umin bongin ka banai ni karo ko tukin na. Amen. Rau. Ya touch. Ya kanin mata babesito Yesu mata wangerio. Inaria ina kimana ko bayi kay. Aria ina iriri. Ike ta kina kaya ito wangerio na yun na ta kina bay kay guru bunta iri kay o antay kay kasan na ko. Ina karaw kina bay ito babesito. Kana kwasan nung ito wangerio. Kung narinan nun na bata babesito. Kasi nasisilak. Oy tira ito babesito. Ate akin na tuway. Raw ito babesito bon kani kinayan tumusin na no. Punnam mo sinan kuya de son magi. Wasan nungura na tega Yesu. Wasan nungura anak tega Yesu. Amman na po kaya tabo. Ako kamus ka na nung. Matego ko ni magi. Ako nong yapa. Nakon Yesu Kristo. Daw, detayara sa pabisito wag yayo. Skota arong yapa. Sikosa ay mataya tabo tan namata. Nakimama, nakimagwa, nakinuka. Sikosa asa busimaya tuwang kirio. Anawang kirio Kristo. Amay siya kagintin sila keskonan kati. Oya ka nga, aron ta babesito. Irawa, akakin ta babesito. Sinari na nun, dahil anang inimais. Akakin babesito, ay akakarawagin kayo, yagirisan da po ngayon. Yay! Ang akaparaparawa, kasimsimag, yung nasunti di, ay waririk. Yay, akaparawagin, akakinan. Yon nasuna ba dati ya waririk demerimerik. Yay na ba tiya kare sa babesito the olive oil. The bar the olive. O yay na ba tiya kare sa akamdara merevin tuwe adros. Yon nasun drubo kan na day na ini. Kana babesito ya. Akan na kagindinan babesito. Yay na ba ti pasta? Kaidiya. Anatan ni mag nakonteta po sino iyata. Ay iyata uniya na ba ipo konte sino? Wapapesito akigan. Ikiya ko kagina papesito. Ikiya ko. Angke si sila ginagipayera. Ngaya papesito na ron na yo atako. Punna kita ko akoro. Payari pa to tenaindan. Kito imeto na ron te sino. Anna na tekate. Demisinari. Raw, iraw at babesito, ito pa'y para. Sinangin orang na nataka pa'y para, iraw at babesito, ito pa'y para. Ito ikay na nataka tiyaso, iyabeto tumakarawan, sito man na tuwa, o sito wan at yun magi, o sito wan at babesito, amen. Raw, saki wawa, saki dinwa, saki awan, mewa, kirimdo iraw, sito wan. Papagintera, papagintera, sita man na titama. Papagintera, sita man na doya. Hindi yan, sito wana na batiyon mek, o sito wana na batababasito. Hana tapay kakakawa kasan. Sinaidiyan ako na tayo kayo. Ito ko na tayo ka Pedro. Ay, ikan na natin tayo kayo. Beskiro yan na tayo ka doon umana iyo. Tamo ni Pedro, wawawab na doon. Baka tayo ginaban ako iyay. Baka maraka ginaba Kristo, ibugimi. Ay kasukatero, akam nakakairi. Bakam na tu, min, manakana. Raw, sinapundiyain na ko na yun na rekoroya Yesu. Kakira, aron na rekoroya Yesu. Sinana ko na ko yain na rin na dagin na Pedro. Yapon ka matuwa at apotro. Sinariyain kakairi, yun na sa kameo. Kasi ano mo ay tira ni Yesu wardo. Babesito ak Yesu ki waririk. Andere kos ndenu da mans akya. Yaki babesito ak Yesu ki waririk. Mayo andere kos nak yon katabuan ni Yesu ndong mandabon de dembora ki waririk. Ay wuta kiri ana karon ni Maria mayo ta ba nakon de dembora. Sinura nong na. Dabo ki aruka tamakoro ana wowa wab ki menewa na konten ki mawa kakawong ba nang inang skiro ay tete kayo ay ko kongora. Ano rin teman na tiyo mata Yerusalem. Ayara na Simeon. Oy rori tiyo matari oy tangira Yeshua. Oy kanta ni nga sa kamaya witerera.
O emmena te tamne yare rori yona. O e suanga ki ronde tamne yare rori. Penaki mate I mai noran na mesa te Yesua irona. Amen. Tuwai. Roya na pa iutaya. Roya na pa itineran. Kakanta nga te mesa. Aris te akin nang wari kakanta nga yung dino diyo te mes. Meswa imendo ko. Tinga kita yasan te akin nagsasan ka para nako. Yasan do ko. Yesu. Hagi ka kowa. O tuwai te manda na may bukay. Ita pera pa kakanta nga te mesa. O Yesua nga na pa te Yesua. Demi. Unaki mati. O na kunanurad. Te mesa. Kunanurad na kambew te Yesua. Ay na ko naman naban ti Yesua, Simeon, ke? O, ti Yesua, ilong tatami yari rorin, ke? Iwata ti ti yari Yesu, hanakaro na ko ina. Nanon araw kong kaya hanakaro Yesu. Inanon daw mantap. Yagi babisito wagi kay Yesu. May araw ko pa nang wata ti ti yayo, nakon, tisama ko rin ti temporayo. Tipo nga yun, Simeon. Ang kiwata ti ti yari Yesu, anakaron ako inapa nakaro ibukin arwaron deswa enaria hindi kita de in tempora enakatapua ki anakakapayaki pana pa itiaswa o ngaya papakoya Simeon de papakwa de ya Yesu o kasi suara wa tiaswa o kangai tiaswa ukana ko amtero matira ungay nayaron namdek paasya mataon nora am kameo. Ako katawroy ay matayamatan ka panaya. At tiyotan ko tayo sentayri. Ano po kia mamata kay tirera. Ayo na tayo katawang mani ayo. Tuya. Wakunan na nameon dito ayo. Yasan nuram ka meo. Tuwa hindi papakwa dito yari Yesu ayata yan. Ayo te mesa. Pun na iyo na mesa tiyaso. Ayo na ka meo tiyaso. Inuri ana makin na parte maka de tami yare rori yare mena iruna de tayari. Inga kya kya taya. Sinani Yesu ni Maria mayota pa akya tate pa yate akin na. Simeon. Akya ta na no. O ta kaman ndega itatan kakapaya ro. Ayo sakit pa besito. Yesu e kakapayakin do mandabu. E kakapayakin anon de tempora. Yaki pa besito. Ano wala ni Yesu. Tiraron Yesu an pa besito kito ay hoy. Sinanoria. E papesito wag Yesu. Ay papesito wag iya. Ay kangaron papesito wana. Sanoria. Erang ni kakawak. Naro ko tamakoro to wana tagi paneruay wa. Kau kampay para. Ano po ang kakayo anak ko Yesu may nataratari kari na iya. Ay papesito wag iro niyo ane. Iyoratan. Amen. No. E papesito wag Yesu. Tetabuay yabubuk si tirani. Mais tirani Yordan, watakaranga Yordan. Eka araw ni Yesu kaya papesituak, papesituak. Tiran na yabubus. Papagindara sa nga natay, an po norang kan, matay yun, tinuwa tabi mga nuwa tabi mesu. Ang kiyasa ni papesituak, o iyara ke mantiran. War, sa kaya matatay yun, Yesu, ang kiyasa ni papesituak, iyara ke mantiran. Kanano ba kapapesituak, mako simusumakin na ba? Wag iyara ke mantiran simusumakin. Wera ke mentiran na bubura, amen. Ayo waron babisito na rasa kami wari Yesu. Wari ara puto. Ngay kirisan. O nora tamen ti Yesu pero na yaron de dope. O elo ko yon. Amen. Esa na tayo Yesu. Ayo tumano pa yakakawag in the babisito. Tatayara ko babisito kay iru te tami yarori. Enangan ko tukura-kuran kunahan kahit araya nakaririto warabuaka. Sa kinano ng bangke ko babit si Dogi, ako orang inukuroroy, ako po ng matuatuan, nagikunahan, nikunahan kiruntatan. Tatayan ko babit si Dogi, yam tayrikin, niwara kiruntatan. Matatam na yari ko yam, tatayan ko babit si Dogi, enangan ko tukura-kura. Ano, kunahan, hindi, imahin dari ako. Makuri te puina atene puina anu kamata Yesu arete inatara ta pa kapiri ate Yesu ante tamne yare rori ante maka arena ko na kon kakaraw rori men kameu ya kana paini kidinak iron deri aporo ayo roi te yan kau pa habis doak Yesu ya kikasu eiriro ko iron te tamne yare rori eiriro temuan
Erua tame rari taka woa. Ite tama mai karawa na ko ni Yesu. Te mai karawa. Anori at pana mai karawa ka ngai na suwa tangiragi. Tuwai ai kakatong ai runa. Na suwa tangiragi tuwai kakatong ai runa. Detayere ya kaya kana bebe te Yesu jo mata. Oi papa si tuwak. Oi kimari ri karawa. Ero ko tapana mai karawa. Rau ngana ko baba si tuwak. One nakakain na batama mari karawa na ko na suwa tangiragi iro tuwai. Na suwa tangiragi iro neye. Ikakatong ay runa. Hane punto ko waro. Ay nako Yesu may karirayan nako yuratan nako niyone pa na pabesito wa girauna na isuki ayone. Ay tako iriyay pa na pabesito wa girom ako nako. Ayo disira. Yara Yesu kasi tayo pa diwa madaya gibure. O yara kaya na pabesito wa. An punora na tayo kay Yesu ayo to pa yaga kawa giraw. Asinariya nora anak tayo ka Yesu anak ko wa Yesu. Yakibure Yesu. Ayata ya iwan. Waran na nariyay di kinapabisito wa ginom. Ako mga nakuupan na pabisito ko. Nora na tayo kay Yesu. Ay Yesu kaya kanikangay kariyay yang kay. Periyay ba sinakaraw at tiroy ni kapanya. Diyaro ay. O ngaya kariyay. Raw! Tapabisito karawan tiroy ni kapanya. Imeruwa ka, at iging naku karawan, ako nguyan teswa, karawan tiroy rin ka ba na, and the papasito. Kwasan mo sige, kwasan ka kung waitya ka na kami na kungong, kwamos ka na nung the papasito. Han ito ka ba na katutuwaran sa kiloy na kuda, tano na mag, hindi ako nabayo. Tano na mag, ka ba na buwan di kaasan nura at kimariri, ni karawan na yamusin na nun akong Kristo, na nun, tapay, at the papasito. Teman na diwa mata, adi sa ano maginaba. Yan ako benan ako irutaram, ipusin takari ko kagin Diyos. O ipus benan ako, ni kaya di taro mauri kagi. O ita penwarawaran tibuk yata pa ibara. Ay urang di unak. Teman na diwa mata nga bago ako na natauti ka ni Rene Kantaki. Subya, di subya. Tuwara kaya pata-pata. Angki warawari, o yakin ang nuoto, at yaswa, yakan ako na pa. Pinupo. Pero po, nakoto kan takari, ilarikin siya matari. Ako, tanda pa yari wari kaya. O yan na nga, tatulungan. Yaro ko binubo, ako sa mayroon tatami yaro rin. Takat-takay, ilarikin di yung nagyaring kita, pinungan-wari. O siya tatulungan, sisiragi binubo. Kutan pa yan ako wari kaya. Kaya nga nga natin yung nagyari. Pan nakangano, takanano pa kaya, ako tayo. Pusita mo naman, masiro kong tayo kayo. Sinuro kong katuwa tayo kayo. Sikotay naman na natin kayo. Tiyaswa ipun kapara na tayo kayo punirong. Kapara na tayo kayo binupo. Ang kiyara kayo na yung matata. Ilaw na tapo kiyara wari kaya. O kaya bakara ko na bante tabondan tuwa na. Sakit tayo pa to. Tinay, gito, dakaranga, gito, atirana. Gito, tumani pa. Yakatiyan na pa takati yung na kayo. Yakatiyan na pataka. Yakatiyan taka, okay. Yung kawayo, ayaw kong tiran tawa, no, ito ko tingin na kinurya. Kayay, tiran. Tiraso ka upan na babasito, wag. Yan ako kay, tamosin na no ayo. Kaya ka kuwado, ay, tangiriya pa na babasito, wag. Ay, naka na babasito, wag. Ayo, yan mga ko tiyan na patiran. Kay tiran, ay. Tiraso ka upan na babasito, wag. No, detayari yo tananom. Detayari ko anura to kwawa. Detayari asan wirigir kita amin tiya so irum. Manangan ko na kwawa. Wag ima ko nanda para na iron desa biyayo. Kay tiran na yo, tiras ko pa na papisido wag. Yakan papisido wag. Ay ta ko binubo. Ngana ko ni magimananom ni kapane. Ako ko na. Ay ka na tayo kati hunag. Ay ta ko ikakwawa Yesu pon na sintias wa. Amen. Yan ako na kasi sa tamani. Iya po nga kuwa Yesu at nasinteso. Raw, aki asukam ni babisito waki. Nga na kuwa ni meki. O ni ka kuwa. Di pa yari asan na gito. Namarawari. O namangura. Hindi ka ito nga. Detay na natin ka Yesu. Ako ko na ni babisito waki. Aki ako na ang tao ko na. O Yesu abi natin ita ka. O wagagay awayan doon. Nako na nun tiran.
Pinapo matay hunag. Ay, papasito ya raw. E mga osin na patakahuwan tayo karaw. Teka kinaman ng papasito ayo. Aruan ako na nun tiran. Bugin tira. Itangin lagi tiran napas. Asina karawan ka para ng kuway mina. Aruan nga iyo man de hunag himabiribo. Nako na nun tiran. Ay, papasito ayo. Onke aira ke manteran. Puista po na marita yung nakikibukin ni Yesu. Aira ke may na nun tiran. Tiran napas. E kailangan ako. Biro po tamin tauwi. Ay aking mga nuri at hunag. Paiwaki na kaway na. Niki mariri. Yara kairon. Te hunag kita kamewak. Yara kairon na tukukuri yari. Yasan. Nte po na ko inanuntiran. Ay kay kuwaway kakakawag ibukin ta papasito raw. Temuan. Te Ethiopia ibu semaya Yesu Kristo. Te kawawa. Ibuntain ko at nanon ako yohamat ay atauroy na kung ta papasito. Te katenua. Akain doon ako nanon. Tiran. Biro po. O te hunag. O te kawa. E papasito ak de Ethiopia. Ni katabuak. Yan tiran. Ako ka katabuak yan tiran. No. Kuno na titeka papasito. Yes, pa kuniyagin din uta temens. O yes, pa kakarawagin din uta temens. O ano kung man titekan Greek. Titekan Greek ay baptiso. Ano ng baptiso? Katipuan ako yan. Kamakuna yan. Ina po ni panarapatan na yan. Tiran. Anya, nanon titeka baptiso. Titekan Greek. Ina ko man nayawagi ay na ikatanani Greek. Nayapain tayo, ara ka na tayo na tukun kay. Apon katabuhan ako tukun kay ato, ay kagilan may na. Katabuhan ako. Dekararo, kataya, apon ka banera patana, ni kamakuna. Ena ko man titakan. Baptiso. Man nayawagi ay ng Greece ay kan. Ika na sila. O yarang kami ng mga babesito itari. Andas wangin kami mga nababesito itari. Raw! Kukunan ng babesito itari. Ikakawag ba sinagi tayo ka na. Ipon nagi tayo na tapay para. Ipon si tayo na kakay babesito at nakatabuak. Tita po, ay iyabubo si tirani. Iyabubo si tirani. Pun nagya, tapay ako ako ron. Ndanin iyoratan na mato. Ranin takarangar kituwan. Ranin titapur kituwan. Payakin na tira, tamakay, inanon takaranga. Ito ay tari. Ito ay nanon tira, tamanin pa. Ito ay nanon tira. Teka pinuno. Iyak. Imen ay ron tiyaso at tamaka. Imen ay ron. Ngayari nga ba takaranga, kitari. Iko babesito ang tanay. Ikakawag, pinarin na ko na batam. Lima ko na. Baptiso. Hanya nanon. Tete-tea. Yan mga pun ka matuwa, Pauro. Pangkiyarin na ko sa punitirarang ko ay dari ari tena mare uraura. Ngipo na waki marawan, waitera. Ikay. O yan na temenan temanangani rin na nun temenan. Pauro, patapapis ito. Sano na natin ka, Pauro? Temoni ko rin doon makuruan at tebuino at tekibuan at doon na kung nao. Paitangin din kami tari, baka nagya tayo pa, apenera baka sibunin mo na yan tenang, o wabanan dinukan tenama. Awapan na ni babesito wag ina ko nanon mote tenang on tenam amen. Raw. Babesito wag na to ko nagyarin na ko inanon tari. Paritari ari yeta dari titira na titira. Yaran na Paulo babesito wag inanon. Panya nanon titeka babesito. Kubun makuna yan de baito ko na. Iri tenang tayo na ko nang indiaso. O ang mga rinukan tenama. Natayari. Nangayangan na raw, yaban ng kaswarangan, nga lang mo ng kangan yung kitin misinari. Iya papesitoy ko, ako kasi mising matiyo amat. Hek, ay sakit na papesito. Ay punta kasi mising. Pero alitig ako angay, iya kasi mising matera niyom. Iya kasi mising matera niyom. O antay yaran titiya. Pay sakit na papesito, anda na nunaki. Ikay, hindi pa para. Oy, tiyakin na ma. Tatangin na ma. Tangin na ma tukuwa pa. Ayaw tukuwa man na para. Ito ay ikaparwatera niyon na sum. Sakit na babesito. Ay kay bayi kakakawag, iri ay tiyamat ang nunimagin na Yesu, iri ay tiyamat ang day na naman na naburi, iri ay tiyamat ang tauroin, kabuwa, meon na ka na ng babesito.
Iri ay tiyo hamatan ni babasito waki ni katabuaki yanteran ni bonira roy na nun detega babasito baptiso nandetegan gurikan kamakuna yan. Kunori ang mga kirisan na kengko ipon papay na kita babasito at katabuaki yanteran. Tanan mo ni kirisan may ni Yesu ido ya botoro akatabuat yo hamatay yanteran. Ay kay yekarisan ni kirisan na kengko ako tatiyaki ni babasito are pon kabungan aking ko. Ay kay tapo ni babasito ika anura king kay dugo king tapong ngayo. Apo niya ina bamuya. Ika nuwagin tira na oyara na. Ano na po ni kakarawa kita babasito ayo. Kakarawa king ko merimo. Iro yatan na makikirisan na kino. Ay kay yakakin tapo na ni babasito ay kinakit simansiya kita rin ora rin. Ika nuwagin tiran ay puputo babasito. Taka mimi panuman tapo na ba ika angko are tima tuan karawang kay Saint John of Lateran. Iya tayo pa iya ina patita po ng babasito ina nung dumanta po ayo. Tuwa na patita po ay buburak ay. Anin tiran na iya bubus. Ikakarawagin na patita babasito na nung dumanta po. Yan nga pa na nung dumanta po iya. Ikakawag pa. Inam na ko na rapatan siya. Matama na babasito. O iya po kakarawagin iya kinisan. Agyan ko. Na babasito ayo. Sa kita pa iya karakarakat iya pa iya. Punta babasito man ko. Ay kay tapo ni babasito tabuwa sinurin dai. Me yaka nga ni bitaki. Yes wa bitaki gravena itare. Da kaunsera iravena inon teridi ki 80. Tenga tenibu buat bi matawana. Ya bu semaya ki idea ka ni babasito ya bo ata kasimusim. Mata ka baro-baro. Pati ka aresan dai yan mga puni bari sang pisya na kun na iyo. Patoy no ya ka nga raw akiri ki patoy ito ko ra ki kanang ngora ki to ya ka nga ko yan tiran. Ngayon ya karo yan tiya kagyari. Mata babasito raw, po yung sukundaro na. Isukunin na na. Sukunin na kagin na nakakaraw aki. Pati tira, ko sa kanano pa ko babasito, ko ako raw, manta pa para, enang pitakin ka ni matukuwawan, to para paano nang niriyan na ako tukuwawa, eto na. Da babasito. Da babasito, punta ka urang nga nang kakawag. Sita ko ngayon pa sa puno babasito na magkakay, da babasito, yahin ano na. Ngayon na pa si kaurang nga, tapong nga rin yung siya Yesun, ken, tapong nga rin yung siya. Natapapasido, para Paulo, punong Paulo. Paulo, temuan, irom, temakoro na unawa, tikipan na tenuwa, kamakia tayo nga iray kasi papasido, wag na ko nun Kristo Yesu. Pasi papasido, wag naman ako nun matan. Mga yas, tao na kimangayan, tapapasido, wag na ko nun, temati. Raw, ayun na nun raw, tapapasido. Hindi ko rin po na ko yanteran, nima ko na yanteran. Kung mati ma Yesu oriyam sa kameo, yanteran, hindi mo na napantiruan na mati. Punpan na na raw, katiyaki ka, yatiyakin na Paulo. Punta ka ni kinaro, pun ka tutong raw yanteran. Si karayan kay sa papasido, ang gusto mo na ko yanteran. Si punira na ba Yesu, hindi mo na ko, inanuntiruan na mati. Tatayari. Panayaron Kristo ang kikautak may buko yung mata ng mga kanta tama. Ang kaya sinan, nako na pa. Inanuntimeo na bang kaya, amen, raw. Detayare san libu na kundiran na ang kisyo. Sinak! Ayaw matangay na ikapo. Yesu yaus. Ay dirapat na po. Detayare yaus. Punpan nan roy. Babasito. Matin ang mga usin ni Yesu. Apon kasilusuruwag roy. Nanuntuwag at babasito. Ayaw mo nakakawag at babasito. Nakakawag pa. Ekota matin ha. Ekota taunagin ha. Ekota na mga usin para sa kamewa ni Yesu. Punaan na takauring ay sa kauring ayay Yesu kaya minantiruan natin. Kung mati mameom ni kaway kaya kurang muna ko yantaran Yesu kuwaron antay naiburaran si ni kaway identeratake ni kaway akya ay tiyawa mati abong kaya sila kaya mandaran ana nanon da babasito ana ito pa yerikin tatayara ko babasito wag yay yay ito pa yako karoy ito ang dididikarin ako ito ang duwikihan ako. Ato ay kakinuwi ko na pinagawa ito po ngayon. Detayara ko ito po na ko yandaran. Panen ko una ko aring kami apuntayakin na ito po para. Panen na nakyan. Pitsin ako nakyan. Urin ka panayakin manikaway. Ani roy na nun da babis. Detayara ko na ko yan na kundaran na babis ito. Kumatin kitan ng pure. Agyan ko. Kumatin na kung takabuha kakakirin ko. Pain ka pain titayan ako. Panen ni kaisagak. Da babis ito. Ira para tuwa. Ayo kaway na. Ni mga muan kapuwi meura. Tababisito. Timatin akong meum ni kaway.
Tangunakin na raburin teruan matiatiran. Ayo to bayarang kakawag teruwa manaw tayo kayo. Yang ano ko matinanon tangira. Tuwaw ayo. Pakuriay na ba na babasito waki? Kuriay na ba na babasito waki? Timatan ako meum ni kaway. Tangunakin teruan teruan matiatiran. O wera kemantiran. O anak ko na ko inunod mew webo na bangkay. Punta na makin tawa ng kiko sila keng kay kuna punta makin na yay te pa yay hero ko irom te tami yaro ari o Yesu ya mena irom te taya ay kain kita kami awak ay kain kita kami awak yan kakawag ayo darwa mano kanikinayan o kaurungan de mga ustyo sila kemanteran ita ko to pa para bakawaginan kaurungan kay kanikinayan de mga us punta pa besito ko sila kemanteran matatam niya ko na meum o nang mewa kinate mewa po nanon Kristo, amen. Kung sila kemantiran, ondakin kukuray. Tapapesido, yakin nanon nagba, kurangin kuroroy. Kunuria, wagi ko na nga iya to ya papesido wagi kana, iya kiri ro pa irang kamaramo ngay. Raw, ko panagi ko na andoy ri, papunagi ateman na papuntagi na power. All have sinned and come short of the glory of God. Si periniki mo to na konta ka mewa ri. Si bon nakikunan ka ro kuilan de mewaro ri pati puri menai na nora siya kikunan ko ro ira pusi ro ira ano pas karina Yesu ina nora amen pati terata kay puno na akke te ro ira ina nona ngai dai kay ka pere si pere ni buaga ka bure me buaga ka ngai nante tayare ni Yesu ina nora o siriki ni pitake saki pitaki poni nora Yesu ar deboto yamena ayati ko Wagi ko na andan nga tataya ko na kororoy. Tataya wili kiri kiti aswaya ngano ko tataya mo na babasito wagi. Babasito wagi. Wagi ko na andan nga tataya ko na kororoy. Ko pun naki ko na kororoy. Babun dayakin na tayo para si pun naki ko na kororoy. Si pun naki ko na ko 100%. Siraro na koro. Kono na babasito. Iya kinano ko ba to nga yatukin temeo ni Krisan. Ay sa pamuana. Tataya ko babasito wagi ay alang muan nanduko tayan kariri ay karang ibas Yesu kesa na panababis ito wag waya na ko naman kariri akin dito apo ito pong iloon tuwari buwak iwasira na kundi na makin ay butara pa po ni Yesu butara o ska ngay tiyaswa ambay ngay tewe iyong obanam amen Itakira tiyan na nang sikiro ay tiya ka nang ampay nga ito yung upanam de tairi kayo kaya ka nakuha kita tiya kayo iyon magino ko nam tiya ka o nariya inte po inanuntiran na papesito ni kay saki au puriya ki ni kawaya ki arang ni mando arwa o na mga nako nako ba tiya matang ay ipon de tairi kaya amen ahira para tiya so yang anira tinamakin na bu asay no mata Saki sini akin tepa yare rawawata. Ito gira to kan wonna rabure. Ina non tayo kapan ako. Hapon pena na naman tayo yare. Sito po yain teran na babasito. The babasito yang anira tamakan nun makiabo ina nun mewa. Ina anira to kora pa. Sipun nakikunan ng mga rita na ko de mewa de maro. Ani nang mais takariri matiaswa. Ina anira to ni kay. Anas tima to ni kaso ka mewa ina nun bay na amen. Tiraire king sa babasito wag. Aparara buren ka ba? Maguri wowa tinipi mo ano. Ye yang buri ako sa marawatam tayo kayo. Raw, ay rom. Panin na dari keman na ita kata dari keman ni titi dari keman. Iya ki puro roina. Yung may sinabana po. Nayaro na ba nga yai tiya yung may sinabaw po. Sipun na kikonan do ri matantiaso. Ngay datani kiyaki na kontiaso na nakanda niya. Nanti tayo sa papesito wag ay apanin ka para kaya po rin kapan. Sa aking mga rarawan, mapapuna na tayo katiyasuhan. O ito ko Pedro na kuya, kam na rin na nomi, o kam na panin ng papesito wag na rin ni Yesu na kung ka para na bure. Amen. Wan na tayo kay Yesu ang tangin na kuya. Ano panin ka para kaya na bure. Ano panin ka para kaya na bure. Iraman na na papesito wag. Undi ka bene, ito ko Pedro, kanna penen dairi na nomi. Yaki ka nga Pedro, kuna raida na nom, kanna penen dairi na nomi. O kanna penen babasito wak.
Toy yan sirak. Oy kang aron ti saira. Ari sinisini dari gini Yesu warti sabure. Kaya ke papesito wag. Rau tira mo yang kaya no ba ere kana tay ti sabure yon. Nura to kwa wayo ya ka kwa wa Yesu warti pare. Ite agina kinto no. Iya on makina Yesu ya ka kwa wa. Ang kaya no ba to ay parang tatayari o ere kana ko. Inapun na ko na mga papesito wag na banderan. Man tatayari yak. Para jawa madana siringa kin tatayari. Ana penen siringa kin may Yesu. Maya pon sina irari kina. Ponto ware pon te meu ware ka. Poni ngai takawayo to kuwawa te meu. Aki ay na kon tetama. Pasiro. Ani Yesu ware sina irari kina. Ay ra para. Iyakin mga kwa to wai penang nana ko mo man napapasito wa kino niyo ane kiyan tayak. Ya pon te te meu irari kina. Isina irari kina. Ang kiyangan na meu na. Apon na na tayo kay Yesu. Onorian te po ngayon isu ay warak. Nangay mang ko in the paradise nga nairo kon muewa. Iyan matua nandamane ayo. Iyan matua anatapo ikarawa iro ni Yesu bapo ni Yesu atakin. Ngay mang ko in the paradise. Sanga na kitami errori hindi tayo sa pamisito wagi. O yara ke manteran no anura karaw pa etapo no tetami irwon na iron de topi. Ita ko Pedro sa kagari kam na penen dai no mio kam na penen pa bisito wa kinaran Yesu na kon kaparana bure one kam na nga nakiyay de pa si sura yar de tam ne yar rori no unte tay yare sa pa bisito wa kiyo sinanga na kita pa si sura yar de tam yar rori ani na rin de tam yar rori na no kana ba ko chuy na maginayo akatay nori ako na pa bisito wa ko na nori pa yai te pa ako na magin na kaya pa yai pati tam yar rori na ruon de tam pati pa si sura yar de akin na Yesu. Iya na pahintang ira Yesu ibogam. Datay ara ko tawroy na kon papesita. Ay tak, apon na mibay. Titekan na ako ye. Ari ay pay na si mi, ay pay na bangamadan ka paniya ki amin ay kiraroy. Aki vete iya doya. Ari aswara. Taka me wayo sagsibo kimi kami kamura. Ibuki ya kamatan kaman. Mga yari suwangi ya na baka dari kimi. Roma ni yung ura dari kim. Kita ani yagi pian ng ura pa to ay tapen pa ito na mangi kong ura. Kongo na bet kami wayo. Bay Yesu ya karapa pa. Tiano ano ay nang yamatan kami. Detayari beti ko Yesu to papesito ako kay sakake. Oy pirita na ko im tapan sa suro ya tatami ya riba. Enakakora-kora ko. Tirairi kin kes papesito wag apen kaparage na pure. Sanga na kita pan suro ya tatami ya ri. Oh sa tabi ka kinako nanon anausu yes why men raw. Detayari sa papesito wag serki pai kain tusu ngai dari kana. Kain na nausu Yesu. Kain na nausu Yesu. Kain na nausu Yesu. Awag ya kagin ano yan at ya kapapesito wag. Away ko takin ako yan tabong na pari. Tininga tiyamata. Mais tiyamata papesito wag hindi tayarin ki. Yung uti takari o ya wala kinana iyo. Tiraro na Pedro. Tirasan na karoya. Kam naray din ano kam na papesito wag. Wana kam nanganagi. Tapoy suroya at tatami ano. Raw, tayo kayo. Hapos umaka de iri ya tanso aso man noroni ni bupu ki man tabe utay pero na man tatar dita yara ko sa pa bisito sa kinano ba eto kinabaikan yara ori ya pan na ko na ko ipunilon ka ek ina tima to ari ya kinan teteka pakana ko tima to an tataro man tima to nura na teteka teso ore na tima to kora kora re iri ro mari ako naki ko nan pa o to uya iko siya mga yan tepong nga kora kaya kanata pinika mewak. Ani ko na teben nunuri pa ana mga mais ay kana mga nura re girom o na mga ngana bemeuya na ko ni Yesu ay sikirahan kana pa ko rekin ke pati dependan ka kairi na ko ya kain dari kim dorom lumakurin jobs o ana ginanoya o ang mga iru ko na ban ndiran na babasito una po nang kakapayag una kakapayag sasa nuri ang dahil kayo pa Yesu Emati ibu kira ni kaman. Emati ibu kira ni kaman. Tapos na sila kingandet. Tira mana kaya kaya iri ay imain na napapasito. Tira ata pa yan na riya iniria. Tuwa na ng patuwa na wow at tinuwa. Raw tamuan mana ka tira iran na no. Una punday dahil mo na no iman na ko papasito. Ari iswang kong hari ka na pa iyampurin ka ay mani ka tiyakan. Dahil na no mtapong ngayon. Kwakunanta ni nga ati nga po. Kwakunanta ni nga ako na kuroroy na rin na tiya kita pa kupunaki. Nakakawag kay kung pananan na ako eh. Nakakawag.
Tirairan na no puntirawawa taro yetaw bugin ambure. Ako tauro inikitan ng burehan. Teka wawa tiyo ni mek inari ay hindi kirom tiyo ni mek kunari ay ni mek. Uni mek inamsa kami wa mu ya Yesu Kristo. Taka tenua. Dili ipaya ikakakawagin ganuan ko man tapay para. Pare na taben nangan ko to kora ni katuapong. Kana ko taben dia gin naman data na ko dili man tapay para. Pare na kanuay ko na tiya katiyaso. Uri nga baka na stataro na kontiyaso. Si tataro o si tete na kontiyaso ante tataro. Makana nang tete atiyaso na ko ila tete dinanon na nateka. Ngayara ka na ko wala ka teteka. O atay yang pa tete ni ko ay tuwari na ko him. Tatay ko baraki. Nuwara ka na teka. Na nakaili tatami erori. Yay detay ito ay mga kunan mga kuwan papasito wag diyo mata. Kana ba ko tawa kaya sa ngayon papasito ang wag imin ang terwari. Kuto ayo pun sa papasito wag ko ila buti titikin daw. May yasa kangan mga pun meon diyo na payo ng maning anak. Kukunan mga papasito wag. Kunan mga kawan anom detay. Ika para Paulo ni tiran tetapoe ipeto. Yay yo matay ka ko na panikawarya. To ko kaya yasa na papasito wag do ni yuan era de papasito. Ito yung kinagayon magulit ako yung marwaw. Kamang nga nakititami yara ora yung kikamuha na papasito. Wag yung kamak. Ito pa ura na ko. Yung ka na iya kaya. O nga iya ata ko na ko yun. Siya kiyong o pa to. Iya ititami yara ora yung kaya. Ano na? Aki tayo na kayo pa iya ititami yara ora yung kaya. Para iwan eh. Ipa papasito ang teran. Isi pa papasito ang teran. Ipo kintirairan na no. E kuwa wade teya kare sa mga muan minamay muanan na maruro Yesu manukutam. E kuwa ya songo wani yaki bungi yaki interan no ante tamne yo yaki kuna anden ni wen Yesu sinaria ni papasito wak interan pero sina tupuna ko ya interan ate tame yare rori ana ro konta ya anne tepo ya kakawak kana ko tangi pa ko na mga mon papasito wak agete to kom ma tepo ya kakawak ko na riene benunu nga yaki yokyo ki mateni Yesu unta kay mga mga yan ko itong kupunsen di ka ba yun disintay niya, kupuntang kuwakan ko, mga uri baye kakakawa, ginanon to kuwa. Kutangin yan mga kaysa kami ang mga kanapapis daw, akit kakangangan na. Kukunan ang mga mo napapis ito. Kuwasan kita na Yesu na mew mo, kutangin yan mga kiram sa kami, why not? Yawak yan. Kakawa kita tapapis ito. Ita ko Yesu epon kuwa ay Yesuang ko pangkana yaki bungya kiti wa matantiran matatamni o yaki ko nandin muen Yesu ani roy tete ka punte yaki narasa kameo kana kuwa kirin tiran na papasito kuwa din muen Yesu ani yun makiman papasito kana kameo waki raw ayu wana biwiti Yesu detay di kay puning kay na betay na ako agari yaki Nuria punin kayo na ba't tepong ini kami o. Wagi mga kunanta ni nga tepong nga ni nga po. Wagi kunanta takanuan tepong. Patira na usa tepong doon na makanuan. Ikakawagin kayo kungo. Ito yakin na tapay para ikayo ng bauro. Ayo tepong ini kami o. Pun na iyo tepong ini kami o. Kanakukan nangan na nanom datay iyo. O tirak ako na papasito wagi. Tira ako tani nga yang kayo. Kung na tirak ako na papasito wagi man tepok yang pure man witiaran tuya. Ani ito pa yaga kawag. Wagi mga kunan tani nga teman. Wagi mga kunan nga yata tani nga mo ato ay. Imina mo ito pa yari ato ay. Wagi ko na. Karagin ang naman na tapasta. Tapasta yun na nung papasito ang takawat uwan. Ay ataki pinaro. Akatauro ay kain takawari. Ayo ay para kung tuwai daw at tididik. Para nang kangatiro kung nono kay yon na pirka. Ay nang kanay ko man yabo ta papasito. Ay nay kay anak ko numakuli po ko ni kay. Akit ay anang ito kung tupong ngari. Tapastan ko raw ta papasito. Ang kiyaw kay nay kay may po ko ni kay. Ay mimi bari anak ko tapasta. Ataw-taw tapasta. Sa pupusi ko na papasito ay na parang ka na papasito akin na. Iya kinili kay yatay. Ya kan buwi tinili kay sa parang ko tapasta. Ay ariro yapan ng kakawag yari. Manang nga tapasta ya karaw tiyak. Na mga nang naman papasito ang tataputuan na. Eh sila na ba't yung amatay. Puntukan ako naman na nakatapasta rin po siya ako. Ay, nay kay. Aring mo yun. Atay, yay. Yay, takaya pa kayo nung kanta kaway. Ay, inape. Inape pa, yay, takaya pa ka. Ay, na ako na ano po. Sinakawiyama. Sinakon. Ariyan na pan.
Kawak yan demi the pasta. Ako ba na ko kaya kung tita parang ayay takay. Ari yesen kay siya ka kindiri yakin kana ko akin kaway. Iya pun sandi tanah ko kaway na the pasta ari na kung tita parang na ko. Agi para na no yain ay. Mga pundian na ko inon detay diyan. Nakano mo buy mawa yawa. Ndiyan. Sibukin da kan babet sito. Ara kung takawa ari yo tan yang ay na. Awana ko ngare pore matarwan dia usari mena yai da pasta ayo. Giyo sina ko da pasta ayo ay pun natay bain kaya ka angko ibukin da babet sito. Mayagi bu sumayan da tayari pa nang ginawa tatyo amata na babet sito yan. Kam suangay kay paya kam diyan nan tepong. Nikangay na ko ikay. Iyang. Ayo, kaya kang doon na kami mina na tayo katiyay niya. O pagin talaga marangkan, babis to ka magikanimis. Babis to. Atiyay niya iyo daw. Kunori at pasta. Iyak ko ngayon temew. Iyak kayo na. Iyak tangirian ka ando kung temew nga. Anda na kaya katiyay. Kunori nga na ko puniya ito pa iyak. Huwag inang irayan. Kain na no. Ganyan o iyan ay bubuk di aswa. Huwag imakunan kasi kung anong tabang tuwan. Ikakawag ipunin kayo na batatay ni kameo. Kung ang papasito wag. Kanano ba? Iyay na nung gan papasito wag na tayo ni kaya. To iyay tapay yakakipya na nung. Diyan ang way. Kuha kayo na nung demewain. Temera kimaterawawat. Kuha tangirian dahi na nung mo. Ang kaso kameo mo doon ni Yesu na tayo ni kaya. Papasito wag. Yay na makinan banan ni Yesu ni bebete na ko yung tatay kayo kanano ba yay. Kwa tangirian ka po wa meom tatay kayo kokona ni kaya ka na bebete tatay kayo. Pa Yesu yaki kona ni kay na bay na yaki to kintaki na bay na. Nanoy ko ni betego. Nasu na ko may. Na ko may yoki. Ayo pa na ni Yesu. Ni ko yoki no kayo. Itangiro ko po no kiri ang tatay kayo. Wa ki makakasuko na konting hapo. Ikakawa kita pa na ni bebete po ngayon. Makawagi. Yay, arak-arak ka na nabusin na beba. O idang karya na nung dami hindi aso ba na yun ay lumin ka ba na tanong ora. Kami yan ang ora online, yun na Facebook Live, o yun na YouTube, ang ko na comment on. Ang ko rin yan na bang ano, baka matawaraw na ba na kong tapapasit. Ari na na ko di beba, hindi tayo yay, iri arak-arak, o yu, sisira kay ka, kam na kaya kay kang ba, ihingir. Nang batawa na, ikakuawa, ponsito ko na tapapasito, ito pa para, at katapuwa kiyandaran. Karena ba wawa na may muintegan sa sandagan dahil kayo. Chik, yang ikakuawa. Takawawan sa sirak. Ikakuawa, po ni Yesu, yang anira tapapasito. Asa nakakairi. Karena ba, yang, kaya ka na ba, yang number 1. Taga tenua, ikakuawa tapapasito, punta rin na no. O kita nan nanuan meura arengko. Abu sumayan de mewa bo inanon Kristo Yesu. Anak ko kawan siki na pa. Dahil kayo pipa kana na ko takaw. Ikakuawa tapapasito, ito ibugin maten ang mga usin ni Yesu to kana kay ayon temet. Kana ko kawan man na taga Yesu ako dahil kayo kaya kana ba hen. Dahil kayo. Taga ni mewa kabanya. Ikakuawa at papasito punto pa yari ay ibugin gargan uyan di Yesu. O yatawroy nang ameo na ko ni Yesu. O na papasito wag. Nakondagan tayo nga pong. Takay sila hindi karesa. Panta pa na nagkapayaro ko rin tayo ni kayo. Amen. Isbanga, terwa manaw, tapapasito. Kana ko yango timaya wari, ita ko na tayo kati taratahan, sili na nun tapapasito. Ay besa na ba isbanga ibugin na dahil kayo, sinabu si Maya, kaya na church may yata, kaya na ko ragi ite arumen, na kon the stage, na ka na ko, tinikura ko na iya, sabi nga na ko na limina. Tara ba?
our hearts begin to fall and our stability grows weak. Jesus meets our needs. If we only believe when there is faith, there is a voice calling, keep walking. You're not alone in this world. Where there is faith, there is a peace like angels lead.
when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. Now was near the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me, crying, Father, I have sinned, I picked you up and held you close again. You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Sa karabaya na usu men kiaro men ibukin kunay kiasan ka na ko ibukin tayo ka tamero ayo sinang karabaya na ibukin kunay nam tagloy na ko yun nawon tayo ka tamero ayo saro kan tayo sinang kain nila hindi taro yabusiya na piyaway pena kain nila tayo. Ay, sebenarnya benda tuan ani kaini dah yang tadi kayo, sapo perakin tetar. Teswa mante maka kura pa ko ito tuwe bukan terong orang monte temero yang tadi kayo, skai to ko bukan te rona kira mai mona ni karokwa. Ya pena kanuan tadi kayo, sebesi ko tuwe pa kon roni ida. Ngaida ke semana ngamenta boy ko kokor, mena idura mai mon manangara ni karokoro kora. Sebesi ko na pa kon roni ida, nawan tadi kayo ni karokwa mangotan tangai nang kana poroy menanum. Tan burengai ni sa kikuroi metam meskani guru ni Yesu. Amen.